Napagtakot si Marcos. Get out sa lugar niyo, Bisaya. Get out. Masat out ako. Tama yung udto sa mga kabisaya. Maulan dito masyado sa amin sa Bicol. Taga saan ba ang lugar mo sa Bisaya? Sa Bayawan, Negros Oriental. Matino ang magulang mo? Binabati ko ang magulang ko sa Bayawan. Si Mama. Kumusta at maayong udto sa inyong talandiya. Salamat. Okay. Ano yun, makapanood